Hello mga katambay, welcome to Photoshop Tambayan tutorial. So today, gagawa tayo ng isang action or we will create a batch resize photos in Photoshop. So ito yung kung marami kang mga photo, isa kang photographer at gusto mo siyang i-resize ng sabay-sabay, ito yung tuturo ko sa inyo kung paano ginagawa ito sa Photoshop. So without further ado, let's get started. So ang una natin gagawin mga katambay, meron tayong picture dito na i-resize natin. So halimbawa, isa kang photographer at ikaw ay maraming photos na malalaki ang size, 10 MB, 15 MB, 12 MB, at gusto mo siyang i-resize ng sabay-sabay or batch. So ngayong araw na ito, tuturo ko sa inyo kung paano ginagawa itong batch resize sa Photoshop, no? Para hindi ka mag-resize ng paisa-isa, kundi mag-resize ka ng isang click lang at mag-resize na siya lahat. So una natin gagawin, open natin yung photo natin. Ito na pagka-open nyo, punta kayo sa window, click nyo yung action, tapos create kayo ng new folder, lagay nyo sa folder nyo ay resize and click OK. Katapos click nyo yung inyong create new action. So lagay natin sa action name is 800. Yung 800 pixels ang ating gagawing photo size. So click record. So ngayon, kita nyo naka-record na ngayon ang ating mga action na gagawin o mga step. So next step natin ay go to image, adjustment, or image size. So dito sa image size natin, nakikita nyo kung gaano siya kalaki. 6,000 ang width niya by 4,000 ang kanyang height. So palitan natin yung width ng 800, then click OK. Ayan, Ctrl 0 para lumapit. So ito na yung ating photo ngayon. Pagkatapos nyan, File, Save As, lagyan lang natin sa desktop natin, JPEG, click Save. Then ang ating quality size is 12. Then click OK. Then stop. So ngayon, na-record na yung ating action na gagawin para sa ating batch resize. So ngayon, meron tayong nagawang action at meron na rin ako mga photos na nasa desktop ko. Ito, ganyan yung mga size niya, 11 MB, 11 MB. So pag tinotal mo yan, ilang MB, 124 MB. So ngayon ang gagawin natin, i-resize natin siya ng sabay-sabay. So ganito gagawin yung mga katambay. So go to File, Automate, and Batch. Dito sa batch nyo, ito na nakalagay na yung set natin, no? Resize, yung action 800, ang folder natin, mag-choose tayo, choose natin yung nasa desktop, ito resize, then select folder, tapos i-check nyo itong dalawang to. Then pagdating dito, destination folder, pili tayo, gawa tayo ng destination folder sa loob ng ating resize folder. So mag-create tayo ng new folder, right click, new folder, lagay natin 800, then select folder. Ayan, so 800 yung ating
destination folder. And dito, i-click nyo lang itong document name. Lagyan nyo lang ng extension nyo, 800. So ito, lagyan nyo lang extension. Tapos ito na, start na tayo ng batch resizing. Click OK. So yan, nag-resize na siya. So okay na siya mga katambay. Check natin yung sa folder natin. So ito yung original picture, 10.8 MB, at ito yung ating na-resize, 385 KB na lang. So ganun mga katambay ang pag batch resizing sa Photoshop. So sana meron kayo natutunan at nakuhang technique, lalo na sa mga mahilig mag-pictures o photographer na maraming mga photos na gustong i-upload sa Facebook at gustong i-resize ng sabay-sabay. So ganito lang yung tips na may ibibigay ko sa inyo, at subukan nyo sa inyong Photoshop para di kayong mahirapan mag-resizing. So hanggang sa muli, maraming salamat. Huwag kalimutan na mag-subscribe, i-like and share ang ating video, at i-click ang notification bell para na-notify ka sa ating mga bagong photo o mga bagong video ina-upload. Yun lamang po, at salamat. Maraming salamat at bye-bye.